ito ho ang Team Camarines Norte. O, ayan. Pinagsama-sama ho yan ng Happy Riders, Pinoy Predators, Riders Bicol, Extreme Family, at syempre ang Puki Shirt ng Gumaka, Quezon. So ito ho, katatapos ho. Shoutout ho sa lahat ng tumulong sa amin para maging successful ito pong aming operasyon tabang para sa mga tugang Tambicolano. So tomorrow ng 5 AM ay kami ay lalakad patungo sa probinsya ho ng Albay. So ito po ang Team Camarines Norte. Ayan. O dito kayo. Picture ako kayo dito. So maraming salamat Caltex family sa pagbibigay ho ng permission para sa maka-put up ho kami ng tent para sa donation area ho. Hello. O, ayan, picture tayo. Maali ka muna, tulong ka muna, picture tayo dito, dali. Para kasama ka namin sa dali. So, ito ho ang Team Camarines Norte. O, ayan. Pinagsama-sama ho yan ng Happy Riders, Pinoy Predators, Riders Bicol, Extreme Family, at syempre ang Puki Shirt ng Gumaka, Quezon. O, ayan ho. Ataman niya doon. Sige. Ataman niya doon. Taro out. Electric fan, mga kayo na. Baka may sama yun, gagalitan tayo ni Ate Pam. Ano na kayo, tawag doon? Nakipwesto na kayo. Mananara pa rin kami. Ano pa din to, kaya pa? Kaya pa, bulto to, wala akong pais na. Lagay, punong-puno ho ang aming ano. Ang Montero. So, punong-puno ang aming van. Dito ko ba? May wagan to kawal. Parang yung sabi nyo na baka magara. Na. Yan pa.
Dalawa din. Ginhaw ni pa yun talaga. Saro na. Usap lang. Dua. So ayan ho. Manay, ilan ho lahat itong ano to? Meron na bigyan ho ng stab. Ilan ho lahat sila? 200? So nasa 200 plus ho lahat naibigay ho ng aming kasama from Quezon Province, si Manoy Sato and the Puki Shirt. So ka-join force niyan po ang Happy Riders, ang Pinoy Predator Riders Bicol, ang Extreme Diet, at syempre ang Puki Shirt. So ayun no. Syempre salamat sa aming nag-guide kila Sir Wawi, ang Bicol Steel Horse. Kila Sir. Yan. One rider. Oh, yan. One rider tayo. Okay. Syempre ang aming ang aming master ng Camarines Norte. Okay. So ayan ho, sa abot ng aming makakaya at tulong, naabutan ho namin ng konting papasko ang aming mga kababayan dito sa Barangay Dabdab, TV Albay. Ma'am, ano yan? Dalawa? Dalawang stab? Joke lang. O kayo dyan, meron na ba kayo dyan? Magandang ba? O ito ang mga binibining Bicolana. O ayan, gaganda o. Saan pa? Ito pa o. O di ba kahit na medyo may pinagdaanan kami, tingnan yung mga nakangiti pa rin. Ganyan no katatag ang aming mga kapamilyang Uragon.